Welcome back to Learning Buddy. This is Marvin at this video na ito, ituturo ko sa inyo kung anong pinagkaiba ng salitang sure and sure. Tama, pareho sila ng tunog pero hindi sila magkapareho ng usage in sentences. Ang tawag natin sa dalawang ito ay pronouns or mga panghalip. Halata naman, nakikita natin na ang isa sa kanila ay may apostrophe, ang isa ay wala. Ano ang kanilang pinagkaiba? Alam ko na maraming nalilito, so let's start this video. Now, tandaan sa English language, merong mga salitang magkapareho ng tunog or magkakapareho ng tunog pero hindi magkapareho ng usage or functions sa pangungusap. Ang tawag natin sa mga salitang magkakatunog, kagaya ng your and your, ay mga homophones. Ang homophones, ibig sabihin iisa, kaya nga homo, iisa ang tunog. Okay? Pero iba ang function sa pangungusap. Itong dalawa ay madalas na kinalilituhan ng marami. Ginagamit nila ito ng mali sa pangungusap na dapat ang gamitin ay itong isa. Now, in this video, malinaw na inilatag ko dito sa ating pisara. Makikita niyo sa video na ito na meron tayong translation na ginamit para mabilis nating maintindihan kung ano ang pinagkaiba ng dalawa. Ito ang tip na aking ibibigay. I-translate mo in Filipino ang salitang your na may apostrophe RE na ikaw ang or ikaw ay. Sa ganoong paraan, hindi ka malilito kung ano ang gagamitin mo sa dalawang nakakalitong salitang ito. Okay? So, pag sinabi kasi natin your na may apostrophe RE, it is a contraction of the two words you plus R. You plus R, kaya siya naging your. Ibig sabihin, ikaw ay or ikaw ang. Okay? So, ano naman yung isa? Yung walang apostrophe plus E. Yung salitang your na may spelling na Y-O-U-R. Tama. Tinatawag natin itong possessive pronoun. Possessive kasi nagpapakita tayo ng pagmamay-ari. So, ilalagay natin mamaya na ginagamit natin itong salitang ito sa kausap natin na mayroong pagmamay-ari. Mayroon siyang bagay na pag-aari. Tandaan, ang may apostrophe RE, i-translate ninyong ikaw ay or ikaw ang. Ito naman ay possessive pronoun at pwede natin siyang i-translate tama, ang iyong. Kasi mayroong pagmamay-ari. Ang iyong. Let's continue. Now, let's have these examples. Example number 1. You're my favorite person. You're my favorite person. Ikaw. Ikaw ang aking paboritong tao. You're my favorite person. Dapat ang gamitin mo ay yung my apostrophe plus RE. Kasi base sa translation na sinabi ko sa inyo para hindi kayo malito, ito ay nangangahulugang ikaw ay or ikaw ang. You're my favorite person. Ikaw ang aking paboritong tao. Okay? Next, number 2. So, check na tayo dito. He said that you were the one he chose. Sabi niya, ikaw ang napili niya. Or pwedeng sabihin na, sabi niya, ikaw ang pinili niya. Yan. Ho. So, dito ay your, ikaw ang. Okay? So, ganun pa rin. Tandaan natin ha. Ang latag natin dito, you plus R. Now, let's have the sentence number 3. My brother thought that you are single. My brother thought that you are single. Sabi dito, inakala ng kapatid ko na ikaw ay single, walang jowa, di ba? Walang jowa, single, you're. So, sabi dito, inisip or inakala ng kapatid ko na ikaw ay, yan, tingnan natin ha, ikaw ay single. Ikaw ay, you are, you're, contracted. Next, number 4. Our boss said that you're hired. Our boss said that you're hired. Sabi dito, ang boss namin ay sinabi na ikaw ay hired or tanggap na. Ikaw ay tanggap na sa trabaho. So, ginamit natin dito ay your, which means ikaw ay. Yan, ito yon. Ikaw ay. Basic. Now, paano naman natin ginagamit ang salitang your? Ito ang ating dalawang halimbawang. Madali lamang intindihin. Now, tandaan, kagaya ni sinabi ko, your ang iyong. Ibig sabihin, translate mo siya sa ang iyong para mabilis mong malaman. Ang iyong means may pagmamayari, tama ba? Ang iyong sayo, di ba? Sayo yung bagay na yun. Ang iyong, yung aking tinutukoy. Now, tandaan, possessive pronoun ang salitang your na Y-O-U-R. Possessive kasi meron siyang pagmamayari. Now, dito sa ating mga halimbawa na madali lamang maintindihan, tama, nandito ang ating pinag-uusapan, your. Ano ang pagmamayari dito ng ating kausap? Your ideas are good. Ang iyong mga ideya ay maganda.
Tama. Ang salitang mga ideya or ideas. Sino ang nagmamayari? Tama. Siya yung ating kausap. Yung you. Kaya dinagdagan ng R kasi possessive pronoun ito or possessive determiner. Okay? So, yan ang kanyang pagmamayari. Ideya. Ang iyong ideya ay maganda or ang iyong mga ideya rather kasi marami. May S. Basic? Basic. Now, sa number 2, tama. Hanapin natin ang pagmamayari. Yung dog, ito ang kanyang pagmamayari. Ang nagmamayari ay yung aking kausap na you. Kaya may R, ulitin ko dahil merong pagmamayari. Yung pronoun natin ay possessive. Your dog, not my dog, not his dog. Basic. Now, he saw your dog earlier. Nakita niya ang iyong aso kanina. Nakita niya ang iyong aso kanina. Now, in this sentence, madali lamang. Your ang ginamit na walang apostrophe RE kasi sinasabi natin na ang iyong aso. Ang aso ng kausap dito ng ating persona. May pagmamayari. He saw your dog earlier. Nakita niya ikaw ay aso kanina. Okay. Mali na ang ating pangungusap. Tandaan ha, walang pagmamayari at ang sinasabi natin ay ikaw ang o ikaw ay. Baka magalit sa iyong kausap mo. Kasi ganito ang mangyayari. He saw your dog earlier. Nakita niya ikaw ay aso. Ikaw ay aso kanina. Mali, di ba? Pwede ring, he saw your dog earlier. Nakita niya, ikaw ang aso kanina. So, mali. Tama. Ang dapat gamitin ay your. Possessive. Nakita niya ang iyong aso kanina. Basic? Basic. Now, let's have the test. 1 to 5. Piliin ang tamang salita na dapat gamitin sa mga pangungusap. Let's have number 1. He is your brother. He is your brother. Siya ang iyong kapatid. Siya ang iyong kapatid. Tama. Ang tamang sagot sa number 1 ay your. May pagmamayari. Ang iyong kapatid. Let's have number 2. What's the answer? Tama. Ang tamang sagot dito ay your, possessive pa rin, may pagmamayari, yung pet. Ang iyong alaga ay nawawala. Ang iyong alaga ay nawawala. Number 3, you're my idol. Ikaw ay aking idol. Ikaw ang aking idol. Tama. Ang tamang sagot dito sa number 3 ay your. May apostrophe plus RE dahil ikaw ang or ikaw ay. Okay? Next, number 4. This is your fault. Ito ang iyong kasalanan or kasalanan mo ito. Okay? Tama. Ang tamang sagot dito ay your na possessive kasi ang iyong kasalanan. Ito ay kasalanan mo. May pagmamayari. Next, number 5. Your request was declined. Your request was declined. Ang iyong request ay hindi tinanggap or na-decline. Tama. Ang tama dito na sagot ay your request ang kanyang pagmamayari. Nakailan po kayo? Paki-comment naman sa baba. Maraming salamat.